So, ito na po yung finish natin guys. So, tinahi lang natin to siya guys. At super easy lang naman siya to gawin. Then now, ituturo ko sa inyo ang step by step process. So, first, itong spring niya guys, kailangan natin tanggalin. Para magsimula na po tayong magtahi. So, yung spring ngayon guys, super easy lang niya tanggalin. Unlike yung mga notebook before, sobrang hirap tanggalin guys. Kasi mga 10 years ako guys nag-work. Then, every class season yun magtahi mig notebook guys. So, ito yung mga ginagawa namin. So, sanay na ako guys. Pero alam ko naman guys na marami pang hindi nakaalam kung paano ba to tanggalin or paano ba to tahiin yung mga notebook. Lalo na sa mga nag-start pa lang dyan sa mga small business nilang mga notebook. So, this video perfect for you guys. So, first, tapos na natin yung natanggal ang spring. So, kailangan na natin ng yarn. At itong, parang ano guys, wala kasi akong big needle guys. So, ito na lang yung spring mismo na ginamit ko guys. Then, yung gagawin mo, kailangan mo lang ipasok dito sa butas. Then, parang nagtahi ka lang ng damit. Parang, yan, super bilis lang niya. Tapos, kapag nagustuhan mo tong notebook guys sa ating video, meron din akong product link dyan. Pwede mo siya i-click para ma-direct ka na sa Shopee. And I can suggest also nga much better bumili ka na mas early kasi this month medyo barato pa. Unlike mga June is yung mga school supply is very pricey na. Yung mga notebook around 25 or 35 na siya guys. So, ayan lang. Keep on watching.